Hi guys! Welcome sa SIP9. So in this video ay itutuloy na natin yung series natin on graphing linear inequalities in one variable. So isolve muna natin yung inequality dito sa screen niyo. Ang una natin gagawin, itatanggalin natin yung 7, no, para negative 3x na lang yung matira. So negative 2 minus 7 is less than or equal to 7 minus 3x minus 7. Tapos yung nasa kanan natin ay 19 minus 7. So, negative 2 minus 7 is negative 9. Tapos yung nasa gitna natin, yung 7 minus 7 becomes 0. Kaya negative 3x na lang. Tapos yung nasa kanan natin ay 12. Ngayon, mag-divide tayo ng negative 3 sa lahat ng expressions, no? And pag meron tayong inequality, pag meron tayong division of a negative number or multiplication of a negative number, binabaliktad natin yung inequality signs, no? So, since magdi-divide tayo dito, babaliktarin natin itong inequality signs. Negative 9 divided by negative 3. So, magiging negative 3x divided by negative 3. At yung 12, magiging 12 divided by negative 3. So, this becomes 3. Tapos, yung nasa gitna natin ay x. Tapos, yung nasa kanan natin ay negative 4. Okay? So, ibig sabihin yung solution ng ating inequality ay x is greater than 4 and x is less than or equal to 3. So, x is greater than negative 4. So, ang endpoints ng ating solution ay negative 4, which is hindi kasama. So, yung bilog natin ay walang shade, no? At yung 3 na kasama, which means na yung bilog natin ay may shade. No? Kasama siya kasi may equal sign siya. Okay? So, ang x is greater than negative 4 ay lahat ng numbers to the right, no, of negative 4. No? This is negative 4. Tapos ang lahat ng numbers na x is less than or equal to 3. No? Yan yung mga numbers na nasa kaliwa ng 3, no? So, ang kukunin natin is yung intersection, which means na yung solution natin ay itong mga numbers na nasa gitna. Okay? So, kung gagamitin natin yung isang notation, no, na ginagamit natin sa, kung natinuro ko sa inyo sa mga previous videos. So, gagamit tayo ng parang parenthesis tsaka yung parang square bracket. And we also shade the points in between. Okay? That's it. Sana ay may natutunan kayo dito sa mixing video natin. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa SIP9 and syempre, i-like niyo yung video natin at i-share niyo sa mga kaibigan niyo. I'll see you in the next video.